Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Nag-abroad po ako para makapagpatayo ng sariling bahay. Feel good morning po sa lahat ng tagapakinig ng mga katas ng nakalipas. Ako po si Girlie from Almar, Caloocan. Nangungupahan lang po kami kaya sobrang pangarap ko pong magkaroon ng sariling bahay. Ang asawa ko pong si Marlon ay isang factory worker. Ang dalawang anak namin ay nasa elementary na po. Nagdesisyon po akong maging OFW or maging isang domestic helper sa Hong Kong. Kahit po mahirap ang buhay, kinakaya ko po para sa aking pamilya at para sa pinapangarap kong bahay. At dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Gusto ko na umuwi sa pamilya ko. Miss na miss ko na yung mga anak ko. Yung asawa ko. Ang hirap-hirap pala. Ano, uuwi na ba ako? Rexy? Mars, huwag mo sayangin yung pinunta mo dito, Mars. Kawawa na may mga anak ko, baka walang nag-aalaga doon. Tsaka Mars, ang hirap para pala malayo pag mga baby pa yung mga anak ko. Sino kayo nagtuturo doon? Yan doon naman yung asawa mo, di ba? Sabi Pero mo syempre, iba yung may nanay, di ba? Mars, uwi na lang ako, Mars. Paano ba? Tingin mo ba magbabayad ako ng malaki pag uuwi ako, Mars? Mars, huwag mo kalimutan ang kakontrata tayo dito sa Hong Kong. Pero Mars, makukulong ba ako kung hindi ko susundin yung Gano'ng katagal makukulong? Hoy, mas gusto mo makulong? Mars, kailangan ko na umuwi, Mars. Miss mo na yung mga anak ko. Mars, makukulong ka na talaga, Mars. Tama na, tigil mo na yan. Miss, na-homesick na. Paano kayo ba? Payuhan nyo naman ako kasi para sa inyo parang wala na lang eh. Mars, matagal na kami dito sa Hong Kong, kaya okay lang sa amin. Tsaka wala na rin kami uuwian, kaya... Bakit, Mars? Di ka ba mahal ng asawa mo sa Pilipinas? Hay, naku, yung asawa ko sa Pinas, Mars. 3 din ang asawa, kaya... Ba't pa ako uuwi doon? Pang-4 na lang ako. Eh, yung mga anak mo? Hindi naman kami nagkaanak, Mars. Eh ako, Mars, yung boylet ko sa Pilipinas, panahingi ng sapatos pang basketball. Binibigyan mo kasi siguro, kaya na... Siyempre, love language ko yan, Mars. O, tingnan mo. Mars, kasi yung asawa ko, apakasipag nun. Baka mamaya pagod na siya sa trabaho. Pag uwi, pagod pa sa mga bata. Uwi na lang kaya, Mars, pautang ng pamasahe. Mars,
Pwede ka umuwi, pero huwag ka mangutang. Okay. Eh, di ba sabi mo, sinimulan na yung konstruksyon ng bahay niyo? Oh, Mars, pakita ko sa iyo. Patingin Ito. niya na picture. Tinan mo, ang dami. Tinan mo Uy! yung... Uy, ang... Mars! Uy! Yung patumboy-tumboy, wala yun? Ay, hindi, iba pala yun. Tumboy-tumboy na video. Hindi yan. Mars, halang... Mars, tinan mo. Grabe! Galing ng asawa ko, diba? Grabe pala Siya mag-ipon, naglakad ng ng mga permits niyan. Tsaka, alam mo, may mga kakilala kaming engineer architect. Talagang nabarat niya talaga. Talaga, ang ganda naman yan, Mars. Talaga pina-architect nyo pa yan? Oo, Mars. Paano nyo na-afford yan? Ay, sorry, Mars, pero... Ang Mars, ganda magaling mag-budget yung mister ko. Ako nga, tinanong ko siya, paano mo alam yung mga ganyan, yung mga permit? Ang galing ng asawa ko, diba? Alam mo, hindi ko nga ina-expect na magaling pala sa engineering yung asawa ko. Magaling pala mag-budget yun. May contractor daw siya mga kausap. Ang galing ng asawa. Pero Mars, parang gusto ko na umuwi na homesick na talaga. Uwi ka. O, tignan mo, wala pang bubong yan. Oo nga. Oo, sasayangin mo. Paano ba magtiis ng homesick? Paano ba? Yung gagawin, di ba paghiga natin sa gabi, nalulungkot tayo. Anong ginagawa mo para di ka malungkot? Dukot-dukot. Dukutin mo yung cellphone mo. Syempre makikita ko yung mga anak ko na lalo ako nalulungkot. Kaya nga, yan yung magiging mo. Ano tawag doon? Inspirasyon. Motivation, Mars. Sige na, huwag ka na umuwi. Sayang yung pinunta mo dito. Ay, nakakalungkot ang hirap mamiss si mga anak. Miss ko na kayo. Ilang beses ko na po talagang gustong umuwi, pero nilalabanan ko na lang ang lungkot. Para sa aking mga anak at para sa pangarap kong bahay. Mahal ko! Mahal ko. Busy ka ba? Nasaan ka? Andito ako sa pinapagawa nating bahay. Ayan na, pakita kasi ha. Sige. Ayan, i-video call. Ayan, pwede kong screen record para ma-flex ko naman dito sa mga kasamahan ko sa trabaho. Sige, kasi, ayan. Ito. Hindi, isasend ko na lang. Isasend ko sa'yo para sa Hindi linaw. pwedeng actual. Video call para lalabo yung quality. Naman ako, i-tour mo ako. Sige. Dito, tour na lang, tignan mo. house tour, diba? Para i-flex ko kasi hindi naniniwala na kahit onti lang yung padala ko, ang laki daw ng pinapatayo natin eh. Hindi, maliit lang naman to, mahal. 2-story lang, pero yung mga kwarto natin, mahal. nasa taas 3 bedrooms, tas may CR tayo sa master bedroom, then may isa pang CR para sa mga bata. Tapos, may 3 bedroom sa taas ba? maliit lang naman. Hindi. Gusto mo, pakita ko sa'yo. Sige. Hindi lang ako pwede umakyat kasi bawal, sabi ni engineer, baka pwede. may debris, matamaan ako. Gusto mo, madisgrasya pa ako? Hindi ba talaga pwede? Baka nga madisgrasya ako. Ayan, pakita ko na nandito sa labas. Yan, taas na yan. Kita mo? Ayan. Wow. Yan. Yan. Yan yung parang balcony. Kwarto natin yan, tapos may balcony. Pwede tayo magkape-kape dyan. Yung budget natin, kayang mag-balcony. Actually, mahal, siyempre kailangan mo pa rin magpadala kasi kukulangin naman talaga. Pero dinidiskartehan ko rin. Mahal, kayang-kaya ko na yan. Mahal, ang ganda lagyan ng chandelier yung balcony na yan. Sige. Magsisend ako sa'yo ng mga pictures ng chandelier tapos pili ka lang kung anong gusto mo ilagay natin. Mahal, paano natin na-afford yung 3 bedroom? Di ba yung budget ko pang 1 bedroom lang? Mahal, pinaghati-hati ko na lang. Pwede naman yan kahit hindi naman semento. Ano na lang, marine plywood, pwede na yun para maging division. Mahal, in fairness, ang galing nang nakuha mong kontraktor. Ang galing Tropa talaga ko. ng mahal ko. Tropa ko yung kontraktor. Alam mo, nawawala. Andito nga siya. Ayan, dali. Engineer, tingnan nga dito. Siya? Hi, madam. Ako yung engineer. Hello, madam. Kumusta dyan sa Hong Hello, Kong? madam. Ay, boss engineer. Yes, madam. Kumusta dyan? Gusto ko lang po ngayon pala magpasalamat sa mga diskarte nyo, tulong nyo ginawa para sa aming mag-asawa. Alam nyo naman po, hindi madali magtrabaho dito sa Hong Kong. Naiwalay ako sa pamilya ko, pero salamat po dahil nawawala yung homesick ko. Gawa ng bahay po na ginagawa nyo para sa amin. Siyempre, madam. Ba't kayo natawa, madam?
naman isang engineer lamang na handang Ano tumulong nga lalo po na sa kaibigan pangalan ko. niyo, engineer? Engineer Bong. Engineer pong ano po, para masabi ko po sa mga gusto magpagawa din dito. Pwede po ba ako mag-refer? Ay, naku ma'am, walang problema tayo tumatanggap agad Asan po. po yung lisensya nyo na engineer po ngayon? Kailangan pala yun. Hello, mahal, hello. Abo, Huwag mo asan nang si kulitin si engineer kasi may nagsusukat pa kami. Asan yung helmet niya? Di ba pag usually pag pumupunta sa project, meron akong- helmet? Asan mo yun? Ito, may helmet ako ma'am, carbon Lodi. Carbon ba to, spider? Di ba po iba yung pang construction, yung yellow, tsaka orange? Galing na kasi ako nagmotor ma'am, dumiretso na lang ako, tapos naka-helmet Ang na. yaman nyo naman po, engineer, pang carbon lodi po yung helmet nyo sa ano. Baka mabagsakan po yan ng mga hollow block. Bili ng bago. Wow, ang yaman nyo po. Pati nga, ano pong number ng license nyo ng engineer? Anong Hello, number mahal, po mahal, para ma-check mahal. ko? Mahal. Mahal, huwag mo nang kulitin si engineer, may tatapusin pa yan dito. May Mahal, papagawa patingin pa nga ako. yung building permit, yung sa labas, kasi i-flex ko. Ayan sa o, mga- may Wala. building permit o. Bakit iba yung pangalan? Hindi pangalan mo. Hindi kasi, mahal, makinig ka. Hindi kasi tayo pwedeng, mga... Di ba dapat pangalan natin yung kasi titulo natin wala, eh. madali na lang yun i-transfer, diba, engineer? Bakit Oo naman, ma'am, madali bakit lang yan, ma'am. hindi Engineer Bong yung pangalan yung nakasulat sa tarpaulin? Yan talaga ang pangalan ko, Frederick. Frederick Bong for short. Ang haba kasi yung Frederick, ma'am. Ay, ayun yung license number nyo, nakita ko na po. Yung bala po yun. Yan, ma'am. Sige, ma'am, may tatapusin lang Sige kami, po, ma'am. thank you, Engineer, No. ulit ha. Pagpalay po kayo ni Yahweh. Salamat din, ma'am. Hello, mahal. Sige na. Mahal, thank Kita you mo na, ang ganda, Nawawala yung homesick ko, mahal, sa Bas- mga sa bahay natin. Pasensya na hindi ko mapasok-pasok sa loob kasi stricto to si engineer. Baka Mahal, daw okay matamaan lang. kami. Sige, mahal, okay lang. Ito, pag uwi ko, kausapin mo yung mga bata. Sige, mahal. Thanks, mahal. Love you, mahal. Hello, mahal. Mahal. Ito si Jinjin, kausapin mo muna. Mama! Hi, Jinjin! Baby ko, naiiyak ako. Mama, huwag ka nang naiiyak-iyak. Okay lang po kami dito. Mama! Alam mo ba, minsan po wala kaming nikakain. Jinjin, ano? Hindi ka kumakain minsan? Opo, kasi si Papa po minsan hindi na uuwi-uwi. Hello, ang ibig sabihin ng anak natin, mahal, Mahal, ano yun? hindi ako nauuwi kasi minsan doon ako natutulog sa pinapagawa Ba't nating di mo bahay. raw pinapakain? Pinapakain. Alam mo naman yung mga anak mo nagugutom agad-agad yan, di ba, Junjun? Opo, mama. Minsan Junjun, di rin kami ikaw- nakakain, mama. Hindi, baka naman kasi may pagkain. Gusto nyo lang subuan kayo ni Papa nyo, di ba mahal? Junjun, wag ganon, big boy ka na. Pag nanligaw ka niyan, hindi pwedeng ganyan. Dapat maging strong independent man ka. Junjun. Tama yun. Junjun, parang anong gulo ng buhok mo? Hindi ka ba pinapagupitan ng Papa mo? Hindi po, mama. Papa, pagupitan mo naman yan. Puro ka bahay. Siyempre na-concentrate ako doon sa may mga materyales kasing bago. Baka kasi mawala. Usapan niya ni Jinjin. Mama! 2 days na po akong hindi napapasok kami ni Kuya Junjun kasi sabi ni Papa, yung teacher daw absent. May COVID daw po. Pero, pinuntahan po kami ng teacher namin. Sinusundo po kami, wala naman siyang nako-COVID. Papa, anong kinukwento ng bata? Alam, mama, Ba't di po pinapapasok yan? Mama, sabi ni Papa, absent na lang daw po kami kasi basa ang blackboard. Papa, hello. ano yung kinukwento ng mga bata? Kumausap sa mama niyo. Sandali, yung mama, Papa, ano mga kinukwento niyan? alam mo naman yung mga anak niyo, palabiro din yan. Mama, alam mo naman, busy ako sa pagpapakonstruct ng bahay natin. Gusto ko kasi pag nakauwi ka na ng Pinas, sabi mo, di ba, 6 na taon ka sa Hong Kong. So, Oo. gusto ko pag uwi mo, tapos na siya.
blessing na lang. Titira na lang natin. Papa, wag mong pabayaan yung mga bata para sa bahay. Papa, promise. sikasuhin mo naman. Pagupitan mo naman yung mga bata. Tsaka parang di naliligo, oh. Iiwan ko to sa mga magulang mo. Mag-iwan ako ng pera doon pag nagpadala ka, ha? Oh, sige, Papa. Papa, ay mga bata, Sige, love you, pinapabayaan bye-bye. mo yata. Love you, bye-bye. Makalipas po ang 5 taon sa Hong Kong ay susurpresahin ko po ang aking asawa at aking mga anak. At hindi ko talaga sinabing uuwi ako. Kuya Grab driver, ito po yung bayad. gas. Salamat po sa inyong pagbayad sa aking Soko Taxi. Salamat po. Sige po. Kuya, pero wait lang, antayin niyo ako yung mga gamit po. Pababa na lang dyan yung mga maleta, ha? Kasi Okay medyo, po. sige po. Ito po kasi yung bagong bahay namin. Kita niyo po ang laki. Ang ganda nga po. Ang ganda ng po, di inyong ba? bahay. Ito po yung pinaghirapan ko sa Hong Kong eh. Ngayon po, finally. Ang ganda po. Ang ganda ba nagkakagawa? Mano, pwede picture mo muna ako sa labas habang di pa ako pumapasok? Sige po. Sige po. Isang OFW naman ang naging successful matapos makapagpatayo ng bahay. Kuya, salamat. Kuya Grab driver, thank Nagpursige you sa Hong Kong. Thank you, Kuya Grab. Naging photographer naging, yun. Natense kasi ako. Excited na ako pumasok. Sige po. Kuya, gusto mo kumain ka muna? Ang bait Wag mo na po. kasi. Aalis na po ako. Sige po, salamat, Kuya Grab. Ayaw nang umanda. Kuya, ng kain ka kasi aking muna kotse. kasi ito yung bahay namin. Gusto ko, Alis na po ako. Sige po, ingat, Kuya. Thanks, Kuya! Ang ganda, ang laki ng bahay. Paano nagkasya dito yung 800,000? Grabe! Ang ganda! Very modern. Tsaka may glass. Anak. Papa? Mama mo. Mama! Mama! Uwi ka na! Ayun, yung lola nyo. Pagsalitain nyo muna. Anak, welcome home. Kamusta ka na? Mama! Mama! Mama, thank you po. Umuwi ka na, Mama. Wala po si Papa dito. Ba't di pa kayo nagsasabi na uuwi kayo? Anak, ba't di ka nagsabi na uuwi ka? At saka bakit ka dito sa kapitbahay natin bumaba? Di ba, anak. Mama, ito yung bahay... Ma, Tay, Nay, hindi ba sinabi sa inyo ng asawa ko ni Marlon na ito yung bahay? Baka sino-surprise kayo? Yun na nga, anak. Ako na magsabi. Pati kami. Napaniwala ng Marlon na yun na bahay nyo to. Bahay to na kapitbahay natin. Si Iman. Si Iman yung may-ari nitong bahay nito. Papa, pinaprank mo ba ako? Papa, hindi. Ang sakit na sinasabi mo, ha? Hindi kita pinaprank. Yung asawa mo, umalis, may kasamang ibang babae sa Butuan City. Doon na sila tumira. Nagpatayo ng tindahan doon. Nay, totoo ba? Anak, Diyos ko, ma-high blood din yata ako. Hayaan mo nang ang papa mo ang magsabi at tatay mo. Mama! Si Papa po, matagal na kami hindi pag-i-school! Umalis po siya! Hindi po natin bayan! Bahay po ni Tito Carl Eric yan yung kapitbahay natin! Hindi po natin yan na bahay! Papa! Totoo yung sinasabi niyo, Papa! At itong isang bahay, kay Tita Aileen yan. Yung bahay na yan. Binidyo niya rin yan eh. Sinabi niya sa inyo din yan. Yung Papa! garahe. Totoo ba yan, Papa? Papa, ang sakit. Huwag niyo naman ako biruin. Pagod na ako magtrabaho Tawagan sa mo. Hong Kong. O yan ang number ng asawa mo. Tawagan mo. Tawagan mo. Dali. Ay, Diyos ko, Marlon, sumagot Tawagan ka. mo. Diyos ko, Papa, mayiman na yata ako. The subscriber cannot be reached. Papa, hindi ko Please try matawagan again si later. Marlon. Hindi nga namin matawagan. Ikaw pa. Hindi po niya yung matatawagan. Iniwan niya na po
Niloko ka na ng asawa mo. Marlon! Napakawalang yamo! Niloko mo ako! Paano mo ito nagawa sa akin? Every now and every night. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!